Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! No. Alright mga kabisyo, ang oras natin sa buong kapulaan. Mag 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Siyempre, alam nyo naman yan. Boards, Uncle, Manong, Auntie, Mrs., Tito, Tita, Mami. Pagpatak ng alas 5! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na po yan. Kasama nyo ang programang EDSA! That's right mga kabisyo. Siyempre pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat. Napakaangas. Wala nang iba pa. Henyo! And then attender pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyo abang lingkod. Yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi ako yan. Basic. Isa yang anutang. Impostor. At siyempre, hindi naman po makukompleto ang programang EDSA Angkol kung wala ang napakakulit at napaka-cute na si... Duday! Saan ka na, Duday? Teka lang. Nawawala. Duday! Saan ka? Duday! Wala po, Uncle Diego. Sorry po, may ginagawa po ako Ano ba ang ginagawa mo? Ito po, may nakita po kasi dito sa loob ng bot. May bulaklak po, may flower po. Ito po yung sunflower. Kasi po, Uncle Diego, naglaro po ako kanina ng yung Plants vs. Zombies. Di ba may sunflower po doon? Huwag mong pakikialaman yung sunflower na yan. Hindi yan sa'yo. Oh. Saka kanino bang sunflower nga yan? May nakita kong sunflower nga dito. Oh, speaking of sunflower, nung kailan ba yun? Basta nung nakaraang pumunta po kami ng Baguio para mapunta lang dun sa sunflower farm. So, promise. Ayan, kung saan po kami pinagdadala ng waste. Kinabahan ako kasi nakarating na kami call sa parang mga bangin na yun eh. Alam mo yung parang bangin na tapos paahon pa. Tapos alam mo isang sasakyan lang yung yung pwedeng dumaan. Talaga nagdarasal talaga ako. Sabi ko, sana wala akong makasalubong sasakyan. No. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung anong gagawin ko kung may kasalubong. Ang bihira. O kaya paalala po, bala ha, pag sa mga probinsya po kayo bumabiyahe, huwag kayong gagamit ng Waze. Ang bihira. Ay, eto, share ko lang sa inyo mga kabisyo, yung isa sa mga nabasa ko sa napakalumang libro, etong away ng magkakapatid. Kasi merong isa pong kapatid na parang inagaw niya yung blessing ng kanyang kapatid na manggagaling sa kanyang tatay. So nagalit to ngayon yung kapatid. So ang nangyari talagang galit na galit. Kasi nagkunwari siya na siya yung kapatid sa kanya binigay yung blessing, kaya tumakbo sa palayo. O natakot siya, baka patayin kasi siya So ang ending naman sa kwento na to, Manong Driver, na-realize niya yung pagkakamali niya at hinarap niya yung kapatid niya at actually takot pa siya, baka anong gawin sa kanya Pero eventually nung nagkita sila, niyakap siya ng kanyang kapatid. O diba? Well, the lesson that we have to learn from that is pag bless ka sa buhay mo, dapat i-extend mo yung blessing na yan
by forgiving those who made us wrong, 'di ba? Yung mga nagkamali sa atin, dapat kasama yung blessing na 'yan eh, 'di ba? O ganun lang 'yon, ha. Alright mga kabisyo, tuloy-tuloy ang bakbakan ng musika. Paalala, pag bless ka ngayon, extend that blessing to others. Kahit pa sa mga taong nanakit sa'yo. It's about time na patawarin mo na sila. Binless ka naman ni Lord, di ba? So extend that blessing to that person. Alright, 37 after 5 o'clock. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!